We come now to our meditation of God's Word. After po ng meditation na ito, magkakaroon tayo ng mga ilang eulogies patungkol kay Brother Dennis, kung papaano niya tayo natulungan, kung papaano niya tayo mga naging kaibigan, yung mga experiences natin, fond memories of our dear brother. Babanggitin natin lahat mamaya yan. At alam ko na maraming mga magagandang bagay na masasabi tayo tungkol sa ating kapatid. Tulad ng masasabi ko rin sa kanya, si Dennis, napaka-friendly, napaka-jolly, mahilig magbiro, minsan corny lang ang mga jokes, pero napakasayang tao, maraming kaibigan, encourager, at isa sa mga pinaka-active na members ng MCBC po, si Brother Dennis. Kasi hindi lang sa worship at sa prayer meeting, in fact, na-miss ko siya sa prayer meeting kagabi kasi ina-assign ko siya mag-pray. Pero wala na siya, no? But active siya sa visitation, sa follow-up, sa mga funeral, kahit malayong probinsya, pumupunta si Brother Dennis. Kaya napakasaya niyang kasama at isang blessing sa church namin si Brother Dennis. Pero alam nyo, hindi magiging ganyan si Brother Dennis na napakadaming magandang qualities na pwede nating hangaan at i-appreciate kung hindi dahil sa biyaya ng Diyos. Kasi kung hindi dahil sa biyaya ng Diyos, baka hindi friendly si Dennis, baka isa siyang masamang tao, baka hindi siya pwedeng maging kaibigan, maraming mga negatibong bagay na pwedeng sabihin sa kanya, kaya siya naging ganyan, kaya siya maraming kaibigan, kaya 214 ang nandito para makiramay at sumali sa memorial service na ito. It's all about God's grace in His life. Kaya bagaman na-appreciate natin ang ating kapatid, dapat luwalhatiin natin ang Panginoon sa pagkilos niya sa buhay ng ating kapatid. Noong ngayong gabi, medyo iangat muna natin kasi mga minds natin na kay Dennis, iangat muna natin upang magbulay-bulay sa Panginoon sa meditation natin. And I want to give you 3 truths or 3 things to know about God in this time of grief. Gusto kong magbanggit ng 3 bagay tungkol sa Diyos sa oras na ito ng pagdadalamhati na appropriate po para sa ating sitwasyon. Pero mag-pray muna tayo, hilingin natin ang tulong ng Panginoon. Manalangin po tayo. Lord, kailangan namin ng tulong nyo, kailangan namin ng biyaya nyo, hangad namin na maluwalhati kayo sa inyong salita, kaya hinihiling namin na sana samahan nyo kami sa oras na ito at bigyan nyo ng tulong, gawin nyong mabunga ang inyong salita sa amin. Ito po'y aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang unang-unang truth o katotohanan, mga kapatid, God is the God of life and death. Ang Diyos ang may hawak ng buhay at kamatayan. Alalahanin natin yon. Hebrews 9:27 sa mga Bibles ninyo. It is appointed for men to die once. God makes the appointment. It's not man who makes the appointment. And it's an appointment that we cannot avoid. Dahil ang Diyos ang gumawa ng pagtatakda. Now, hindi po ibig sabihin na dahil ang Diyos ang nagtakda ng katapusan ng mga tao, pwede na tayo magwalang bahala, maging careless tayo, at sabihin natin, yun naman pala nakatakda naman pala ang end ko So pwede ko nang gawin kung anong gusto ko, hindi ko naman pala kontrolado ang aking katapusan. Mali pong attitude yan. We should take care of our lives. We should be responsible. We should seek good health. Dapat umiwas tayo sa sakit at pangalagaan natin ang ating buhay at hangarin natin na humaba ang ating buhay. At kung magkasakit tayo, magpagamot tayo, magpagaling tayo, ipaglaban natin ang buhay dahil ang buhay ay regalo ng Diyos.
Pero pag oras na itinakda ng Diyos, bagaman nasabihin na natin na meron tayong control to some extent of the circumstances of our lives. Pero hindi na natin hawak yung oras ng ating kamatayan. Kasi yan po ay itinakda ng Diyos. That's beyond our control. The time of our death is an appointment. It's beyond our control. When the Apostle Paul preached to the pagan Athenians in Athens, dinescribe niya yung greatness ng Diyos. At sinabi ni Apostle Paul sa Acts 17:26 that this God who made from one all of mankind has determined their appointed times and the boundaries of their habitation. In other words, it's God who determines the day of our birth, and it's God who determines the day of our death. Ang Diyos po ang nagtakda na si Dennis ipanganak September 21, 1964. At mamatay siya August 9, 2021. Ang Diyos po ang nagtakda niyan. Hindi natin pwedeng baguhin. Baka yung mga senior sa inyo, gusto nyo sana, iniisip nyo, sana mas bata pa ako, sana 40 years old na ako. Yung mga bata naman sa inyo, sana 18 years old na ako para makapag-drive na ako ng sasakyan. Hindi natin pwedeng baguhin yung edad natin. Kasi ang Diyos ang nagtakda ng ating simula at ng ating katapusan dito sa lupa. Yung salitang appointment is a very specific word. Hindi nagbibigay ng impression yan na oo, mamamatay ang lahat. Hindi, may appointment. Pag sinabing appointment sa ating usapan dito sa lupa, may oras yan, may petsa. Sa makatuwid, napaka-specific po. Meron talagang panahon na puputulin na ng Diyos ang ating hininga at kukunin na tayo. Ngayon, ano pong implication niyang katotohanan na yan para sa atin? Meron pong dalawang implication niyang katotohanan na God is the God of life and of death. Ang unang-unang implication, we must be careful of hard thoughts against people. Mag-ingat po tayo na magkaroon ng sama ng loob sa mga tao. Kasi alam niyo po, sa mga unexpected deaths katulad nito. Alam niyo po, this was totally unexpected eh. Kaya maraming na-shock. Kasi mukhang malakas naman si Dennis at marami ina-assume magre-recover siya dito sa sakit na ito. Nung Sunday, nakaupo pa siya, sinabi ni Asel sa akin, nagsasalita pa. Monday, hindi na makahinga, nag-cardiac arrest na nung umaga. Alam niyo po, marami na tayo napuntahan na burol at mga nakausap na pamilya. At pag mga unexpected situations na katulad nito, minsan may mga sisihan, minsan may mga tampuhan, minsan may mga regrets, minsan may mga tanong, minsan sinasabi ng mga tao, sana ganito, sana ganyan, dapat ganito sana eh. Hindi, dapat ganun. Kung ako lang nga nandun, di ganito sana. Minsan, nasisisi pa ngayon na matay. Siya kasi, ayaw niya. So, nagsisisihan. Inaamin ko, mga kapatid, na kahit na ako, parang nasisi ko pa tuloy yung gobyerno. Kasi alam nyo, doon time na hindi na makahinga, si Dennis, para nagpapanik na kami humanap ng ambulansya. Pinapunta ko na si Pastor Mike sa ospital na malapit kila Asel. Kausapin mo na emergency doon para kunin na ng ambulansya. Si Dennis, kasi hindi namin pwede gawa. May pandemic ngayon eh. Kinausap niya yung ospital. May tinawagan akong ospital. Tumawag si Asel sa PGH. Kinausap ni Pastor Mike yung barangay. Tumawag siya sa 911. Tumawag si Dr. Bing sa One Command Center. Puro wala. It was so frustrating that Monday, nakaka-frustrate kasi walang makuhang ambulance, buti nakakuha sa hapon ng ambulansya. Pwede kasing
sisihin yung ospital, bakit wala kayong ambulansya? Ba't isa lang ambulansya nyo? Ang laki-laki ng ospital nyo. Bakit ganitong sistema na pag tumawag, walang sumasagot? Bakit ganun? So madaling magsalita ng bakit, sana, pero alalahanin po natin, anuman ang sirkumstansya, marami man tayong tanong, ang Diyos ang nagtakda Wala tayong magagawa doon. Itinakda ng Diyos ang oras ng kamatayan. Hindi tayo pwedeng Monday morning quarterbacking, to use an American term, na sinasabi natin, ganito nangyari, hindi sana namatay yun pag ganito. Walang sisihan. Kung tutusin, gusto nyong manisi, ang sisisihin nyo, ang Diyos Kasi ang Diyos ang gumagawa ng appointment na yan. So, we must be careful of hard thoughts against people. And then, secondly, we must also be careful of hard thoughts against God Himself. Kasi alam nyo, pag nawalan tayo ng mahal sa buhay, lalo na unexpected, iniisip natin, Lord, bakit naman kinuha mo? Hindi pa naman may edad yun. Bata pa naman. Nasa prime pa naman. Bakit kinuha mo? At Lord, ang daming masamang tao dito sa mundo. Bakit kinuha mo ang isang matuwid? Mga kapatid, hindi dapat tayo magtanong ng ganun. Hindi dapat sumama ang loob natin sa Diyos o magtampo tayo sa Diyos kasi mas marunong ang Diyos kaysa sa atin. Sinabi sa Romans chapter 11 verse 33 that God's knowledge is so deep, His ways are past finding out. Yung pinakamatalino sa inyo, hindi pwedeng ihambing sa talino ng Diyos. Alam ng Diyos ang kanyang ginagawa. Alam ng Diyos ang tamang oras para kunin tayo. Ang Diyos ay hindi nagkakamali. Laging mabuti ang ginagawa ng Diyos. Meron kaming awit sa church. Ang unang linya, whatever God ordains is right. Hindi tayo dapat magtampo sa Diyos. Imbis, tularan natin si Job. Ang sabi ni Job, the Lord gives, the Lord takes away. Blessed be the name of the Lord. The Lord has given. Salamat tayo sa buhay ni Brother Dennis. Pinahiram siya sa atin ng 50 plus years. Nagpasalamat tayo doon. Blessing na malaki yun. But now that He has taken away, Lord, we worship You in Your sovereignty because You are the God of life and of death. And only You can claim that. Walang being sa universe na ito na maaaring mag-claim ng titulo na ganun, na siyang may hawak ng buhay at kamatayan. I worship You, Lord, for Your greatness and for Your sovereignty. And I trust in You that You have done good. And so mga kapatid, isang katotohanan, God is the God of life and death. Pero pangalawang katotohanan na dapat natin daan sa oras na ito, God is also the God of mercy and comfort. Bagaman ang Diyos ang nagtatakda ng ating kamatayan, huwag nating isipan ang kalupitan ng Diyos. No? Kasi kahit sa gitna ng kamatayan, and by the way, ang cost ng kamatayan, hindi ang Diyos, ang kasalanan. Ang nagtatakda ng panahon, ang Diyos. But the wages of sin is death. God made man upright, but man sought out many devices. But in the midst of death and dark circumstances, alalahanin din natin, pangalawa, God is the God of mercy and comfort. Naalala ko yung isang message na pinreach ng isang preacher sa amin, hindi ko makalimutan yung illustration niya. Nakapunta raw siya sa probinsya at nakapasok siya sa isang simbahan na merong painting doon ni si Kristo daw yun. Pero yung painting ni Kristo na yon hindi nakangiti, kundi galit. Galit. Kaya kayo, kung lalapit kayo kay Kristo, tingnan nyo, galit siya, dumaan na lang kayo kay Maria. O kaya, dumaan kayo sa mga santo dahil si Kristo galit. Now, hindi po natin dinideny
na may mga pagkakataon na nagalit si Kristo sa Biblia. Nung nilapastangan yung templo ng kanyang ama, nagalit talaga siya at matuwid na galit yun. Pero on the whole, hindi po si Kristo yung hindi malalapitan dahil masungit, galit, hindi. Ang pagkakadescribe sa kanya sa Matthew chapter 12 and 19 to 20, he is one who will not cry out loud in the streets na parang isang basagulero na naghahanap ng away. He is one who will not break a bruised reed or smother or put out a smoldering flax. Yan po'y isang larawan ng napaka-gentle at humble na Savior na handang tumulong, umalalay, magbigay ng aliw sa mga nanghihina. Kakaiba po yan sa sistema ng mundo natin. Kasi sa sistema ng mundo natin, pagka nanghihina ka, aapak-apakan ka lang ng mga tao at itataboy ka. Ayaw ng mga tao na isang kaibigan na mahina o di kaya maraming problema. Ang gustong kaibiganin ng mga tao yung masaya at may pera. Yan ang gusto ng mga tao. Pero yung mga mahihina, depressed, kailangan ng tulong, kailangan ng comfort, ayaw ng mga taong magbigay niyan. Pero si Jesus, ganun siya. Hindi niya aapakan ng isang nanghihina, itataboy ang isang nangangailangan ng aliw. Sabi din niya sa Matthew 11:28 to 30, di ba? Come unto me. Hindi sinabing keep distance from me, dakila ako, maliit lang kayo. Hindi. Lumapit kayo. Kayong nabibigatan, kayong namamagod. And although I know that the primary signification of those words refer to the burden of sin, hindi naman natin pwedeng alisin yung extended application na sa mga taong nanghihina at nabibigatan, maaari silang lumapit kay Jesus para makasumpong ng kapahingahan. Sinabi sa Psalm 34:18, God is near to the broken-hearted. He saves those who are crushed in spirit. Binasa ni Pastor Mike sa Psalm 23:6, mercy and goodness shall follow me all the days of my life. Lamentations 3:22 to 23, it is of the Lord's mercies that we are not consumed because His compassions fail not. They are new every morning. Great is thy faithfulness. 2 Corinthians 1:3, God is the Father of mercies and the God of all comforts. Sinasabi ko po ito dahil especially sa mga loved ones and especially kay Asel, medyo masama din ang timing ng pangyayaring ito kasi pandemic eh. But hindi ko sinasabing hindi marunong ang Diyos. Sinasabi ko lang, napakahirap ng sirkumstansya. Kasi tingnan nyo, nag-funeral service tayo, naka-Zoom, imbis na live. Nakakausap natin si Asel, ako comfort. Sana nakadalaw tayo sa kanya. Sana nakalapit tayo kay Dennis noong mga huling sandali. Pero napipigilan tayo. Nag-iisa si Asel ngayon. Pero salamat na lang. At ang Diyos ay nagbibigay ng aliw. Na si Asel at mga nag-grieve sa atin, maaari tayong makahanap ng comfort at mercy sa Panginoon. And paano niya binibigay yung comfort na yon? Nasa atin ng mga kapatid, yung comforter. Siya yung nagbibigay ng kapayapaan. Nakatulad nung inawit natin kanina, kahit na may masakit na pangyayari sa ating buhay, we can say, all is well with my soul. Kapatid, masasabi mo ba yon? Sa gitna ng napakabigat na sitwasyon, napakadilim na probidensya, na all is well with my soul because I'm in the hands of God. God cares for me. God loves me. And all of these things that are happening are for my good. Sana masabi natin at masasabi lang natin yun kung meron tayong peace sa ating puso na galing sa banal na spirito. Pero pwede rin makuha yung comfort sa mga kapatid na nag-e-encourage sa mga nagdadalamhati. At isa yan sa ginagawa natin ngayon para ma-encourage si Sister Asel at family, immediate family ni Brother Dennis. And
Huwag nating maliitin ang kapangyarihan ng salita ng Diyos para magbigay ng comfort. Pag binasa natin ang Biblia sa mga panahong ito, at nabanggit ni Asel sa akin nung tinawagan ko siya, ay pastor, kababasa ko lang ng Biblia, kade-devotions ko lang. Mabuti. Kasi sa Biblia natin nakikita ang kadakilaan ng Diyos, pag-ibig ng Diyos, pangangalaga ng Diyos, at ang kanya mga pangako ng tulong at biyaya sa oras ng kalungkutan. Mga friends dito, saan kayo humahanap ng peace sa gitna ng mga troubles ng buhay? Meron akong nakilala na sa gitna ng napakabigat na mga experiences sa buhay, gusto niyang humanap ng peace, so nagpakamatay na lang siya. Hindi yan ang solusyon. Ang peace ay na kay Jesus. Hindi sa alak, hindi sa sugal, hindi sa entertainment. Nasa Diyos. He is the Father of mercies and the God of all comforts. Those who grieve during difficult circumstances need the Lord. And the Lord is the one who can give comfort to us so that instead of turmoil and trouble and depression, we will have peace in our hearts and even the joy of the Holy Spirit. So yan po ang pangalawa. God is the God of mercy and comfort. And lastly po, na katotohanan tungkol sa Diyos, God is also, aside from being the God of life and death, mercy and comfort, He is also the God of eternal kindness and severity. Nakuha ko po yan sa Romans 11:22 when the Apostle Paul said, "Behold the kindness and the severity of God." Ang Diyos ay mabuti. Kung hindi mabuti ang Diyos, alam nyo, baka gutom na tayo ngayon at hirap na tayo sa ating buhay. Araw-araw po mabuti ang Diyos na pinagkakaloob sa atin ang ating mga pangangailangan. Mismong hininga natin ay galing sa Kanya. Pagkain, trabaho, pamilya, sasakyan, iglesia, hindi mabilang ang mga pagpapala ng Diyos sa araw-araw. Pero alam niyo po, ang pinakasukdulang pagpapahayag ng kabutihan ng Diyos ay walang iba kundi sa pagbibigay ng Diyos ng Kanyang bugtong na anak para sa sanlibutang ito. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish, but have everlasting life. Si Kristo po ang pinakadakilang pagpapahayag ng kabutihan ng Diyos sa mundong ito, sapagkat ang mundong ito dahil sa pagre-rebelde sa Diyos, sa pagtalimot sa Diyos, sa kasalanan sa Diyos, hinog para sa kahatulan. At si Kristo ang kailangan natin. Pabor ito sa atin, mga kaibigan, na pinagkaloob si Kristo para sa atin. Alam nyo, meron sa inyo na maaari, naniniwala kayo na pwede kayong makarating sa langit sa pamamagitan ng inyong mga mabuting gawa. Na dahil nagbibigay naman kayo ng pera sa mga nangangailangan, mahal naman yung inyong pamilya, hindi kayo nandadaya sa opisina, hindi kayo nagmumura, hindi kayo nanonood ng pornography, niisip nyo, I'm a good person, I'm going to heaven when I die. Well, let me tell you the bad news. You're not good enough for heaven. Your goodness is not good enough for heaven because God requires a perfect goodness, a perfect righteousness. And if you are honest to yourself, you will say, you don't have that. In other words, if you trust in your own righteousness, you will be a failure. You will not reach heaven. May kasalanan ka din na dapat pagdusahan mo sa impyerno ng apoy. Sino magdudusa ng kasalanan na ginawa mo laban sa Diyos? And konti lang ang mag-a-admit na perpekto sila kahit wala silang pakpak.
lahat naman tanungin mo, amin, makasalanan sila. Sino magbabayad ng kasalanan mo? De siyempre ikaw. Alam nga naman kapitbahay mo. Saan mo babayaran yon? May hinandaan Diyos na impyerno ng apoy para doon pagdusahan ang kasalanan. Yan ang sitwasyon ng bawat isa sa inyo ngayon. Kaya nga, pabor si Kristo. Bakit? Si Kristo nabuhay ng matuwid. Nagkatawan tao siya first of all, and then nabuhay siya ng walang kasalanan. Walang bahid ang kanyang katuwiran. Yan ang kailangan natin para tanggapin tayo ng Diyos. Pero hindi lang yun. Siya'y namatay sa krus ng Kalbaryo para sa mga kasalanang hindi naman kanya, pero para sa mga kasalanan ng lahat ng magtitiwala sa kanya. Anong hinahanap ng Diyos sa atin? To trust in the Lord Jesus Christ and repent of our sins. Confess our sins and repent. Trust in Christ and have His righteousness reckoned to our account. Na sa pagtingin ng Diyos sa atin, matuwid tayo dahil yung katuwiran ni Kristo ang nailapat sa atin. At yung kasalanan natin, binigay natin kay Kristo sa krus ng Kalbaryo para tanggapin niya yung kaparusahan para sa kasalanan natin. Para sa harap ng Diyos, malinis na tayo at pinatawad na tayo ng ating kasalanan. Yan ang hinahanap ng Panginoon sa iyo, kaibigan, kasi kung hindi at mangyari sa iyo ang isang unexpected appointment na biglaan, handa ka bang harapin ang Diyos? Kailangan mo si Jesus. Si Jesus ang solusyon sa pinakamabigat na problema mo. At yun ang nais natin. At huwag mong sabihin sa akin, Pastor, ay, gumawa naman ako ng desisyon na mag-decide na kay Jesus na ako 20 years ago. 20 years ago, nagbabasa ka ba ng Bible? Bihira. Nagpe-pray ka ba? Paminsan-minsan, pupunta ka ba sa church? Oo, pag Pasko, tsaka birthday ko, pag New Year, kaibigan, huwag tayong mag-trust sa decision natin 20 years ago kung hindi naman ito sinasabayan ng isang buhay ng pagsunod at kabanalan. Kasi maraming lalapit kay Jesus sa judgment na may profession of faith pero walang buhay na katapat ng kabanalan. So sinasabi ko lang sa inyo, kung nagpo-profess kayo na kay Jesus kayo, patunayan nyo ito sa pamamagitan ng isang buhay ng pagsunod, katapatan at kabanalan. Pero alam nyo po, hindi nagtatapos sa buhay na ito ang kabutihan ng Diyos para sa mga mananampalataya. No? Pagkatapos ng kamatayan, sinabi sa Hebrews 9:27, it is appointed for men to die once and then to face judgment. Those who are in Christ will escape condemnation. Wala nang paghahatol. At pag sila'y namatay, ito nangyari kay Dennis, nandito yung katawan niya, pero yung kaluluwa niya, kasama na ni Kristo. At palagay ko, kung kilala niyong mabuti si Dennis, baka nagpe-fellowship na yon sa langit. Pero nandun na siya, wala nang sakit, wala nang paghihirap, wala nang pagdurusa, kasama ni Jesus sa kanyang presensya at hindi na mapapatid ito temporarily sa langit, ultimately sa new heavens at new earth. At ito maganda, kinremate si Dennis kagabi at yung urn ng kanyang abo nandyan sa kondo ni Asel. Pinapangako po ng Biblia na lahat ng nakay Jesus ay mabubuhay uli. Ang kaluluwa at ang katawan magsasama uli, bubuuin ulit ng Diyos ang katawan na naging alikabok sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan at gagawin niya itong isang maluwalhating katawan na hindi natatabla ng COVID o hindi natatabla ng sakit. Pagkus, magiging maluwalhati at bagay para sa walang hanggang buhay. At ito pinakamaganda, hindi lang kay Dennis mangyayari yun. Mamamatay ka rin, kapatid. Mamamatay tayong lahat. At yung kabutihan ng Diyos na naranasan natin sa lupa,
mararanasan pa rin natin magsasama-sama uli isang araw ang mga tao ng Diyos at yan ay pagbalik ni Jesus. Kaya Asel, nakikita mo pa naman si Dennis, maghantay lang tayo sa pagdating ni Jesus. Magkikita-kita muli ang mga temporarily nagkahiwalay-hiwalay dahil sa kamatayan. Magkikita-kita tayo sa langit. Sana po lahat ng nakinig sa akin ngayong gabi, nandun tayo sa langit lahat. Dahil dito sa lupang ito, nagtiwala tayo kay Jesus. Huwag niyong pakinggan yung mga nagsasabi, may second chance pa naman sa purgatory. Pwede pa naman. Wala pong second chance na tinuturo ang Biblia. Wala pong purgatory. Heaven at hell. Don't go to hell. Go to heaven. Trust in the Lord Jesus Christ and forsake your sin. Mag-pray po tayo. Let's pray. Lord, salamat po sa mensahe niyo sa amin sa gabing ito na sana po maisapuso ng bawat isang nakikinig. Sana po comfort ito para sa mga nagdadalamhati at sana magkaroon ng conviction para sa mga taong wala pa sa inyo. Kinocommit po namin itong oras na ito at hinihiling namin ang pagsama nyo sa aming eulogy ngayong gabi. Ito ay aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.